So mga Yinyens, mga Yinyens, dito tayo sa may Mitsubishi Lingayen, Pangasinan, no? I-vlog natin yung bagong labas ng Euro Motors, yung Samurai 155 na ngayon lang nilabas, ngayon ang taon 2024. Bago matapos ang taong 2023, nilabas itong motor na to. Karamihan, silipin natin. Sa Barangay Tonton, no? Dito sa may halos tapat ng St. Pelco Lingayen, yung Mitsubishi. Ito yung Petron, ayan, papuntang bayan ng Lingayen naman yan. Ito papuntang bayan ng Binmaley, Pangasinan. Ito man yung Mitsubishi. Ayan. Karamihan, pasukin natin. Tingnan natin yung Samurai 155. Ay, ito man yan, so, yung itsura niya. Pagbukod doon pala mga yan, makikita mo na yung ano niya, yung meron ditong design na logo ng Euro Motors, letter E yan. Ayan mga yan, so, ayan. Ayan yung itsura ng Samurai 155. Yung ano yan, tinantin mo yan yung ano niya, yung dito sa may naka-display siya sa harap. Tapos yung gulong naman yan is 100 by 80. Tapos 14 naman yung rim niya. Ayan yan. Tapos mga yan, naka-tubeless siya mga yan. So, magandang din mo yan, naka-tubeless siya. Ayan yan, naka-display siya. Ayan mga yan yung itsura ng harap niya. Tapos mga yun, ito yung meron siyang ano dito, lagayan. Tapos dito yung ano niya, battery. Ayan. Tapos kung kita naman mga yan, so ano niya, yung itsura nila dito. Ito mga yan, so pindutin lang to, tapos ilain lang. Ayan, malalim naman siya. Ayan. Tapos yung kabila naman niya mga yan, dito yung sa upuan niya. Tapos may kilis pala to. Kilis na siya. Tapos ito yung lagayan nito sa harap. Medyo malalim din. Ayan mga yan. Hindi pa natin maano kasi syempre kailangan ba itong ano niya. Wala pang battery dito. Tapos yung compartment niya mga yan, natin dito. Ayan. Ayan, malawak naman mga yan. So, ayan. Malawak. Tapos naka-liquid cooled na ito mga yan. Ito yung coolant niya. Ayan, so, Samurai 155. Tapos may yan sa likod niya. Ito. Kaya natin yung ano may yan, yung sukat ng gulong niya. 120 by 70. Tapos yung rim niya is 14. Tapos agad mo yan, naka-disc brake na siya sa likod. Ayan. Ito man yan, so naka-disc brake na to. Ayan. Ayan, agad na ng forma nito. Samurai 155. I mean, naka-liquid cooled. Kaganda naka-liquid cooled na. Kahit mahabang biyahe, pwede ito. Ayan. Ayan yan. Ayan yan, yung design niya, yung sa likod niya, yung taillight niya. Tapos ngayon, naka-monoshock siya. Tapos may meron pa siyang ano dito sa likod, yung kagandahan mga Indians, no? Ito yung tapaludo niya. Tapos sa kagandahan, pag maputik, meron ano dito, may tapaludo siyang maliit, kaya hindi masyadong madumihan dito sa likod. Ito ang kagandahan ng motor na ito mga Indians, no? Meron siyang ano dito, safety sa mga putik. Ayan. Okay. Ito naman mga Indians, pag sinayistan mo to, ayan, hindi siya under bro. Kung sanitan, ayan yan, meron siyang safety features dito. Kumawari, naka ano to, hindi siya mag-start. Tapos wala siyang kickstart, no? Wala siyang kickstart mga Indians pala. Dagdag ko lang, wala siyang kickstart. Ito yung ano niya, design ng ano niya, design ng CVT niya. O, kakaiba. Ayan. Samurai 155. So yun lang mga yan dito sa may Mitsubishi Lingayen, Pangasinan, no? Shoutout pala kay Sir Marlon, no? Siya ang manager dito. O, inquire na kayo dito mga yan sa Mitsubishi Lingayen, Pangasinan, no? Halos tapat na ng St. Pelco Lingayen. Okay mga yan, salamat sa panood. God bless you, more power, keep safe, sana sa kalagayan. Bye bye mga yan.